Kubota Sunshine L1255 para kay Sir Elpidio. Yan. Ganda ng andar ng makina. Sariwa. Kasi mileage siya mababa lang. 823. Mababa lang. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Naka-highlight naman number ko 0955-091-6511. Philipfarmtractors at your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko po. Have a great day. Happy watching. God bless.